Dananya sedang chicken soyang. Yun. Coba. Oh, nantra pa. Sasabihin kaya ko. Nana naman yan. Problema. Oh, problema mo na naman. Hindi mo, guluan, mamiyalong ko eh. GTA yan. Oh. Ano, kalwa ko ng trip yun eh. Makamisyon ko pa mo. Yun. Ano? Ano ka rin problema mo? Nakatayangan to, ayaw ko to. Ba? Hindi ako magsabihan ka niyan. Controversial na tayo. Putang kaya ka niya, manyad ka sigarilyo eh. Hindi ko ah. Ay, ito basta mababa lang. Alam mo na. Kaya mamuting-muting ka niyan. Ako yan to. Ano ka rin? Tempa sa pinuot ba? May along kukuluan mo kung banta. Balo taming kayo. Nangyayapin mo yun. Nakapandalugdog po. Ang dalugdog. Ano yan eh, wali-wali to. At nakapandalugdog ka? Aba naman. Ibo ko na may naging problema yan. Ano? Anak kaya pa. Anak ka pa. Ba? Pinaniwarin ba mo? Kinsiya pa. Bayanak niya papin eh. Ay, may bante kaya po. Ano man? Namaya bante. Abang gad. Dadalugdog ko, may bante kami. Aliwa ka galo. Oo, hindi ka mga rin rin ah. Kaya nagalda kami. Ang babae kasi, mula na yan. Ba? Anak ba ka? Puti yung sinabi, it's a prank. Ang namin sabihin, wala namang camera. Hindi ba, banta sana may kalos o kumbaga. It's a prank, ayaw niyan nubla. Nubla, baka borles kami. It's a prank. Ay, wakapin pala, may bukto yan eh. Oo, may bukto yan po. Anak ba ka? Ay, problema, pinya. Noon na nung kaya mo kanya, na mong kaya ka talagang pakaya kanyan, namin ang pintala mo. May gusto ng advice kaya ko. Mga nanong masanting mga ako kanina. Biyabeda na kami. Dala ng dinidimana kaya kami. Oo, miras na ako barangay. Hindi man. Siya pa sabihin ay pag-isipan ay anong map, sabihin na ako. Oo, anak ba ka? Wala nang waring nga iluwang lapitan na piniwaran sa ako. Iya ko palepitan mo. Balo mo namang iya ko naman ilig mga kanyang klaseng kahit. Wala na. Siyempre, mapag ako. At kung nga sabi nga yung secret. Anak ba? O siguro, kung iya ko talagang manyawaranan mong advice na po sa kanini nga kaya ko na mo. Pila niya si Banwan? Siya pa. 15. Atin niyang kaya, atin niyang Facebook. Tinyo. Nanya lagi ko kaya Facebook. Lami. Baka may panjiti yung mamete na ka. Mary Joy. Nanya ako dito. Tarun doon. Ba? Malaguya ya. Kabanan niya. Dumali ya. Ay sabi, pindalugdog na yung kanya na ya. Hindi yun eh, pamangay. Matindi ko. May na ako. Matindi ka muna. Siguro yung isap ko kanina kaya ka. Saguliyad kaya pa. Hindi ka magsabi ka, ay, yan tayo mga namin ang pagsabi. Nano sa nanggaw mo wari ganyan. Ate ka number na. Atin, check mo nga kay Bagya Oli. Uy, chat may number na niya. Sige. Siguro yung isap ko na kaya ka. Iya ko naman dalukdok ka na eh. Iya ko na dalukdok. Iya ko na bala eh. Mako na dyan ka pamasay. Aray-arang insila ta rin. Paming pa kanya daw ko. Oo, muli na ka. Yan kapapatog yung baryo na yan. Kako niya. Nakikawin, nagyaw. Wow, mako na. Salamat na. Aray ni popular yung mapaload mo. Kento. Na. Agri mo. Chat kaya pa. Sige, mimingat na yan. Ingat ka dyan kaya mo. Kako na yan. Kababalik. Sige. Ingat. Ida mo. O balo mo yung pingway niloko ka. Kung agad sinabi ka ako, kaya nakanap mo. Wow, nakakapak kayo ma'am. Ida, nakalasa na.